So ito, marami pa rin nagtatanong dun sa atin about sa ICE Network, bakit di sila nakik-KYC. So ang sabi nila dito, may problema ata sa KYC kaya mayroon silang update kung saan maayos ang KYC sa Monday ata. Ito, ito. Be patient lang daw kung hindi pa nyo nagagawa yung KYC at di nyo nare-receive yung KYC option sa step 1. Lahat magkakaroon ng access by Monday, December 4. Yun ang sabi dito sa kanilang Twitter account. Ngayon, KYC Step 2 coming soon naman. Uh, they make sure na lahat ay makadaan sa KYC Step 1 mga Lodi. Okay? Ngayon, eto. Bagong-bago. Tomorrow, magkakaroon ng halving ang pagmamain sa ICE coin. So, from 4 to 2 ICE na per hour. Yung mga walang account pa dyan, mag na kayo ng account nyo kasi eto, palit na ng palit mga Lodi. So, yung nakukuha nyo per 24 hours, mahati yan. Okay? So, eto, KYC Step 1 has been resumed. Yung mga wala pa talaga na hindi nakaka-receive. Antayin nyo hanggang Monday. Pero yung mga iba, baka naging okay na sa inyo. Pero by Monday, sabi naman, sa December 4, okay na yan lahat. At maganda pang good news dito mga Lodi. Nakita nyo naman na napakinggan nila yung community. Okay? Dahil sabi nila parang unfair talaga yan. Paano naman yung mga sumuporta sa project pero wala talagang ni-refer. Ngayon hindi mo na kailangan merong kang limang ni-refer na active. Hindi na yun ang requirements. Okay? Number no 5, Tier 1 Mini Minimum requirements, tag, like, and share this with your team. So, complete KYC step 1 and 2. Tapos, eligible ka na sa Ethereum distribution. Okay? So, ngayon muna, since uh, hindi pa active yung kanilang blockchain or yung kanilang network, gagamitin muna is yung network ng Ethereum. So, in the future, siguro, merong tinatawag na ICE blockchain or ICE network na kung saan yun na yung gagamitin for transaction. Hindi mo na kailangan ng 5 referral na kung saan nakapasa at active hindi na. Ang ipapasa mo lang is KYC 1 and 2 mga Lodi para maging eligible ka dun sa Ethereum distribution. Okay? So, ito pa pala mga Lodi sa Ice Network. Update nyo lang yung inyong mga application kasi may bago na naman sila. Okay? Laging may update ang Ice at pwede nyo nang i-add yung Ethereum wallet nyo. Okay? Pag na-update nyo yan, ang gagawin nyo, makikita nyo dito sa baba na ito dito sa part na to Ethereum address. So, pag- -click click mo ganyan, dito mo ilalagay yung address mo. Okay? Sabi niya, please note that individuals who have added an Ethereum address to their account are not eligible to become one of the top 300 validators as per our white paper for the mainnet launch kung mag-add ka ng wallet address ngayon, yung Ethereum wallet mo, hindi ka na eligible na maging part ng top 300 validators. And naalala nyo dun sa core mga lodi yung mga validators. Yung pambira, lalaki mga kukuha. Lalo na yung mga nauna dun, malalaki. So, ngayon, syempre, gusto ko ding maging isang validators, okay? Baka naman, sayang, okay? Kahit babagsak yung price, sigurado yun, babagsak yung price mga lodi, pero okay lang. Pag uh, ikaw ayaw mong maging top 300 validators, i-confirm mo yan mga lodi, okay? So, signature ko muna tapos ilagay mo dito. Pag confirm mo, ilagay mo yung wallet address mo. Ako, hindi ko gagawin yun. Okay? Once na ilagay yung Ethereum address nyo na KYC ko sa si step 1, nakapasa kayo sa si step 2, may mga reward queue na kukuha na ICE token tapos pwede mo na yung ma-convert into USDT dun sa may swap siya dito sa Uniswap. Okay? So, kung gusto mong maging part ng top 300 validators, wag mong ilagay yung wallet address mo. Kung gusto mong i-convert naman, ayaw mo maging part ng top 300 dahil siguro wala kang ni uh, nirefer mga ganun kung gusto mo lang kunin yung ice mo pwede lang din mga lodi okay pero paano mo ilalagay ayan i-click mo lang yan and then confirm parang click mo and then confirm okay ako hindi ko gagawin yan ngayon kukunin mo yung address mo ito may maraming nagtatanong saan mo kukunin yung address mo pwede sa metamask at pwede sa trust wallet yun naman lagi yung ginagamit diba okay so ganito punta ka sa ETH ito Ethereum mainnet ETH basta ETH Uh, yan Ethereum and then i copy mo lang yung address copy and then punta ka dun sa may dito tapos dito mo ilagay. So pag click mo ganyan, confirm mo. Once na confirm mo, ilagay mo na yung wallet. Okay? Hindi ko gagawin yan kasi gusto kong maging part ng 300 na validators. Pag sa inyo, confirm nyo lang kung gusto nyo talagang ilagay, tapos confirm address. Yun lang. Tapos na. Okay? At make sure na yung Ethereum address nilalagay nyo, hindi na compromise yung Metamask nyo mga Lodi kasi pwede mangyari dyan. Yung mga eyes na napunta sa Metamask nyo, wala na. Kasi may naka-access na pala. So make sure na safe yung metamask metamask nyo. So, ayan lang mga Lodi kung paano nyo ilagay ang wallet address nyo. Make sure lang na i-update nyo din yung app para magpakita ito. Kasi pag hindi siya updated, wala pa to Okay? So, dito, challenge ito lalo na dun sa mga maraming mga coins na kung saan gusto na nilang i-convert yung mga ice nila. Sa akin, parang gusto kong mag-isang validator, mga Lodi. Okay? Sayang naman. Sana makapasa tayo bilang isang validator sa top 300. Okay? So, ayan lang mga Lodi kung paano yung mag-submit ng wallet. Okay? Hindi lamang Metamask, pwede din sa Trust Wallet, mga Lodi, kung yun meron kayo. Yung Ethereum lang na no, wallet ang kukunin nyo. Wala nang iba, hindi BNB, basta Ethereum, okay na yun. Tapos after nun siguro, okay, alam ko, yung same lang din na process. Once na nailagay nyo na, yung Ethereum wallet nyo, may option na kayo na, na ilalagay nyo yung token ng ICE dun sa wallet nyo. Pero wala pa ngayon. Once na meron yung contract, pwede nyo ilagay yung token para kung nasendan kayo, magpapakita dun mismo sa metamask niyo. Okay? So, paano ba yun? for example, nagbigay uh, na sila sa atin ng uh, ICE token contract, okay? Ngayon, gagawin mo lang, ito yung na-compromise sa akin. Siyempre, ang gagawin mo lang, import token, okay? So, andito tayo sa Ethereum, yun know, Ethereum mainnet. O, bakit di nagpapakita yung ice ko dito? Kasi nga, hindi mo pa inilagay yung token mo. So, import token, kung meron na, for example to, import token, kung meron na yung ICE contract. Okay? Tapos custom, ilagay mo yung contract ng ICE dito. Tapos yung symbol, ICE. And then, next. And then, okay na yun. Okay? So, yan lang mga Lodi. Ang update natin sa ICE. Or paano ilagay yung Ethereum wallet nyo kung ayaw nyo maging part ng 300 na validators. Alam ko yung para 300 validators ay para sa mga malalaking nakuhang ICE. Parang challenge to sa kanila. Okay na, kumbaga, mag, gusto ko bang maging validator o hindi? Kasi pera na to pagdating ng January or February, pwede mo na siyang i-convert, mga Lodi. Okay, pero hindi ata dahan-dahan ata ang pagbigay. So yun mga Lodi, ang update ako si Trogin. Thank you so much for watching. Bye!